Umapela si dating House Speaker Martin Romualdez sa Office of the Ombudsman na mag-inhibit sa investigasyon sa issue ng flood control laban sa kanya. Balita mula sa Kamara, hati ni Radyo Patrol Steve Raz. Steve. Rika, humiling ang dating House Speaker na si late Representative Martin Romualdez sa Office of the Ombudsman na huwag nang hawakan ang investigasyon laban sa kanya kaugnay ng umano'y kontrobersya sa flood control projects at magtalaga ng neutral at independent na opisyal batay sa prinsipyo ng Korte Suprema. Sa liham ng kanyang mga abogado mula sa Villaraza and ang angko, iginit na may pattern of prejudgment o tila may naunang paghuhusga ng umano ang ombudsman na anilay paglabag sa due process. Ipinapakita umano ang mga pahayag ni Ombudsman Boying Rimulya at mga opisyal nito na tila may desisyon na sa pagsampa ng plunder case kahit wala pang formal na reklamo o preliminary investigation. November 2025, ipinihawatig na umano ni Ombudsman Rimulya ang posibleng pagsampa ng kasong plunder habang sa isang press conference tinawag umano ni Assistant Ombudsman Migo Clavano si Romualdez na master plunderer. Iginit ng kampo ni Romualdez na mistulang para sa formalidad na lamang ang anumang investigasyon para suportahan ang naunang konklusyon. Binigyang din ng kampo ng mga batas na ang usapin ay hindi lamang tungkol sa integridad kundi sa pagtiyak ng due process at tiwala ng publiko sa sistema ng hustisya. Yan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radyo Patrol Steve Raz, DZMM.